Habang tumatagal ay mas sinaalam para saan ko to ginagawa nung simula pa lang. Musika man ang naging bibig na ng isipan ko. May mga nagdaang rason pa din para tigilan to. Alam ko nang dito na ako darating nung una pa sa kung paano gustuhin to. Kumbaga kulang na lang sabihan ng mahal kita papunta na mikroponong tumatalon. Huli na nung sumampa, kulang ba? Paano mabuhayan? Naghanap ng magdududa kahit